Hello, good morning! So yung mga kalabong, for this video, itutur ko kayo dito sa dati namin tinitirahan. Tinitirahan pa naman kasi hindi pa naman kasi tapos yung bahay namin dun sa kabila. So yun kunting lang. Pasensya na kayo kung makikita nyo madumi ang kapaligiran kasi hindi na namin naisipang linisan kasi nga naghahako na sila doon ng gamit kasi si mama ko kahit hindi pa masyadong tapos yung bahay, wala pa gang bubong, tapos wala pa gang bintana, tapos pintuan, tapos yung sahig namin bato-bato pa nga. Napaka excited naman ng mga magulang kung lumipat doon, kaya ngayon nandun sila sa tindahan, nandun sila natutulog day. Tapos yung mga gamit namin dito kinuha na nila, hinako na nila doon yung mga damit, yung mga ibang gamit, pero marami pa natira dito. Kaya mga kalabong, tara samahan nyo ko, itutur ko kayo ngayon dito sa aming munting tahanan. Let's go! Marami kayong memories dito na iiwan. Okay. Ay, nakapernay. So yung mga kalabong, mag-umpisa tayo dito sa kusina namin. Tara, pasok kayo. Ito ang aming kusina, no? O, diba? Oh, bakit ang ganyan? Okay, ay kong buhagin, oh. Ito ang kusina. Ito yung pintuan namin papunta dito sa kusina. Kita nyo ba yung mga ito yan? Dekorasyon yan. Dekorasyon ng aming kusinaan. Tapos na ilaw dito sa may bandang pintuan para pag gabi, isusit namin yung ilaw namin para hindi kayo mabulag. Hindi nyo, para makita nyo yung mga daanan nyo. Kaya meron kaming ilaw dyan. Tapos, diba, sabi ko naman sa inyo, kaya pasensya na po kung napakadumi ng aming bahay dito. Kaya kung madumi din yung isip mo, huwag ka na lang manood dito. Kung binabas mo lang ako kasi madumi yung bahay namin, tara, punta ka dito at sama mo kung maglinis tayo kasi dada ka ng dada dyan. Ito yung kasinaan namin, no. So, kung mag-aalala kasi, ilinisan naman yung mga ibang gamit dyan, tapos dadalhin namin ulit dun sa kabila. Ito ang aming lutuan, o diba? Sabi ko sa inyo, madumi. Kaya sabi nga, maglinis. Oh, mag-aalala, lilinisan namin yan. Ito yung bago namin, no. Oh, nalagyan namin ng plato. Pinggan. Oh, saan tayo makakita? Maleta yan, oh, maleta. Oh. Ito yung mga kasirula namin, oh. Bobo lang. Saan yung kasirula? Tanga, ito ay kita mo ba yun, no? Yan kasi yung ginagamit ni mama ko dati nung nagbenta siya doon. So, ito yung aming dining kitchen. Yung tanga dining kitchen. Tapos meron dito chandelier. Ito yung chandelier namin. Pakita mo yung mga chandelier namin. Yan. Tara na. Tapos meron pala kami dito ng rep na pinaglalagyan namin ng mga plato, mga kasirol na ay mga baunan, tapos lalagyan na itlog, no. Dati nasubukan namin paglagyan ng damit. Naglagyan namin dati yan ng damit. Oo. Pero kasi pag tumatagal, bumabaho yung mga damit. Kaya inalis namin yung mga damit dyan kasi bumabaho talaga siya. Kaya tara, doon tayo sa next. Pupunta ko naman kayo sa aming ito ang aming sofa. Ito ang aming terrace ba tayo? Hindi mo totoo yun. So, ito ang aming pag umuulan yan, daming tumutulo dyan, kaya basang-basa din itong namin, yung tupa namin. Ito nga pala yung Lamborghini ng aking ama. Salamat dahil Lamborghini nga ng aking ama. Bago tayo pumasok sa master bedroom, dito muna tayo sa aming CR. Ito ang aming CR. Oops! Itong pintuan namin, napakamahal pa ito. Binili pa namin ito sa United States of America.
Alam nyo kasi guys, pag sinarado mo ito, hindi ka talaga makikita dun sa loob. Kasi nga, invisible. No? Pag ito no. Oo. Ganun lang yan tay. Ganyan. Oo. Sabi ko naman sa inyo. 'Di ba? Napagkadumi. Huwag nyo na-expect na malinis kasi madumi talaga. So ito talaga yung CR namin no. Alam nyo, CR plus laundry. Kaya marami itong damit. Kasi laundry dito, laundry. Ito yung ano namin no. Ito yung yung ano namin. Ang tawag diyan, washing machine ba? Washing machine. Yan. Ilang taon na din yung washing machine ng mama ko, hindi niya pinapalitan. Kasi nga, walang pamalit, malamang. And then, papasok naman tayo sa isang kwarto, no? Kwarto ng kapatid ko sa. Siyempre, hindi kasi ako dito natutulog. Doon ako sa kabila natutulog. Kaya siya yung nagkakwarto dito. Pero pag ako yung nagkakwarto dito, pag ako yung nandito, ako yung magkakwarto. Oh, yung pintuan na naman namin. Kung tinatamad kang ibuksan yung pintuan, pwede kang ganito na. Ganyan. Tapos mga kalabong, alam nyo ba, meron kaming gate dito, gate. Ginawa pa to ng papa namin. Dati namin itong bintana, pero ngayon ginawa na namin gate siya. Kasi, alam nyo ba, yung mama ko, yung mama ko, dati din siyang gumagawa ng gate. Kaya ito yung gate namin. Sinasara mo lang ito, hindi ka na mapapasukan na magnanakaw. Oh. Tara, pasok ka dito. Oops! Magnanakaw ka na! Hindi, joke lang. Tara, pasok ka. Pasensya ka na kasi madilim, no? Madilim ba? Ito yung maliit na kwarto ng aking kapatid. Tapos ito daw yung map. Kasi panda lover yun eh, panda lover. Sana all, diba? May panda, malaking panda. Ito yung panda niya, malaki. Oh. Tapos yun yung kama niya. Bakit hindi mo kasi pinatay yung electric fan? May electric fan namin, halos wala nang binubugong hangin. Kita mo, Day? Diba? Apakalakas. So ito. Ito ang aming tignan mo, meron pa siya dyan aparador na yan. Napakakala, di ba? Sabi ko sa inyo, huwag kayo mag-expect na malinis ang bahay namin. Kasi laging madumi. Kasi naman, pag lilinisan mo, madumi ulit. Eh di mas maganda na yung madumi na lang. Kasi lilinisan mo ulit. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung ibabas nyo ako na, kung naglinis na ako ng bahay, para hindi na ako ibas. Bala kayo sa buhay nyo. Tara, doon naman tayo sa master bedroom. Oh. Yan, dyan yung kami nakikita, nagbibideo minsan ng jowa ko. Kaya salamat pala sa jowa ko, no. Kasi siya yung taga-video ko ngayon. Bakit eh? Tara na doon sa master bedroom. Ito yung aming ang tawag doon yung walk-in closet. Walk-in closet namin dito. Kwarto na may walk-in closet. Go. Hoy! Uy, ano ba? Ang tagal mo. Pagkatagal mo naman Siya nagcha-charge. Wait lang. Oops! Bago tayo pumasok dito sa master bedroom. Alam niyo ba ang pintuan namin na may password bago pa makapasok dito? Si mama ko advance. June pa lang nakalagay na ito. Kasi nga Hanggang ngayon wala pa rin naman. Hanggang ngayon wala pa rin naman kasi nga nagbabagkasakali siya na magkapira daw siya dumating si Santa Claus. Kaya hindi niya tinatanggal yan. Kahit hindi pa Pasko, kahit wala pang December, wala pang Bear month. Nakalagay na yan kasi hindi niya talaga inaalis yan. So ito yung mga numbers namin. Yan. Kaya paalam na pintuan. By the way, ako nga pala nagpintura nito ng pintuan. Dati nilagyan ko to ng kartolina. Yan, yung kartolina siya. Tara, pasok kayo. Oops! Ulitin ko. Huwag kayo mag-expect na malinis ang bahay dito kasi malumi talaga siya. Kasi, hindi naglilinis ang mga tao dito kasi tamad kami.
Oh, di ba real talk? Alam mag-plastic pa ako dito sa video. Totoo naman yung ginagawa namin. Tamad kami maglinis. So, ito nga pala ang master bedroom. So, ito na lang natira sa gamit namin. Wala na yung ibang gamit namin dito. Wala na, tinanggal na nila, oh. Wala na yan, wala nang kalawal naman. Oh, kasi nga, nag-impake na si mama ko. Napaka-excited niya lumipat doon. Wala na rin yung TV namin. Pati yung electric pan. Pero nakasweet yung ilaw. Alam nyo ba guys, hindi kami nagpapatay ng ilaw dito. 24 hours yan. Parang 7-Eleven. So yung, ang makikita lang nyo lang naman dito sa aming bahay is puro damit. Puro damit. Kita nyo doon? Masako-sako doon. Damit din yan. Damit. Diba? Ang kalat. Ito nga pala yung Durabox namin. Simula nung elementary pa ako, buhay na buhay pa to. Hanggang ngayon hindi pa napapalitan. Ginagamit pa rin ng mga kapatid ko. Kaya kami napalpad dito sa lugar na ito kasi noong unang panahon nag-away sila papa ko. Nag-away silang dalawa nang dahil sa away nila, lumipat kami dito. Si mama ko nag-impact, lumipat dito sa lugar na ito. Unang panahon. Oo. Tapos kaya ngayon, pabalik kami doon sa dati naming tinitirahan. Kasi yung bahay namin dati up and down. Ngayon, dinunggay. Ganyan. Ginanon. Kaya wala na, naging ganun na lang ulit. Pero ngayon, babalik na kami ulit doon. Kaya yan, mga... Thank you so much para sa nagbigay sa amin ng mga dilata na ito, si Tita Merly. Maraming salamat po sa inyo from American. Yes. Maraming salamat ng mga dilata dyan. Siguro ito nung grade, grade 6. Diba, para doon na ito. Hindi ka madunggay. Kasi para doon namin, Oh. Ganyan na yan. Nagagamit pa namin yan. Oops! Ulitin ko, madumi. Madumi. Dito ang pinaglalagyan dati ni mama ko ng yung pira niya, tapos kinukupi ko. Alam na, dito yun. Kumukuha ko ng barya niya, 20. Oh, alam tatabi ko lang yung totoo, tapos dito lang, damit ulit. Damit siya. Tapos yung, nasupa kami dito, supa. Tapos, yung walk-in closet namin nandito din. Yan. Pag tag-ulan, dyan namin sinasampay yung mga damit namin. Tapos, alam nyo ba kaya meron dito meron dito, dito? Kumot. Wala lang, nilagay lang namin dyan para hindi mainit. Pero mainit pa rin. So, yun lang mga makikita nyo dito sa aming bahay. Kaya, so yung mga kalabang, maraming salamat. Then, babalik na tayo doon sa kabila kasi ipapakita ko kasi yung updated doon kasi ng mama ko. Maintindihan? Pupunta na tayo ulit doon sa kabila kasi ipapakita ko sa inyo yung natapos na namin, and then yung kalagayan nila mama doon sa may tindahan kasi napaka-excited niya talaga. Kaya tuloy yung dating tindahan ni mami nilinisan ni mama, kaya doon sila ngayon natutulog. Tapos yung mga gamit na doon sa labas, wala pa nga yung bubong. Excited mo. Kaya so yung mga kalabong, tara samahan nyo kami ulit doon sa kabila. Mag-brum-brum kami gamit namin yung Mustang. Bye-bye. So ayun. Nandito na kami ngayon sa may ginagawa naming bahay kasi hindi siya pinapagawa kasi kami yung gumagawa, kaya ginagawa naming bahay. So ito na pala yung update dito na sa pader kasi nung last na pinakita ko sa inyo wala pa siyang bintana, masyadong mababa pa yung pader namin, kaya ito na yung update na yung mga kalabong. So yun, kami lang talaga yung gumagawa dito. Minsan hindi ako nakatulong kasi akar. Oo, alam niyo naman, nagpupunta ako sa iba't ibang bayan ng pailaw dito sa Pangasinan, no? Kaya gabi yun, mahal. Kaya pwede kang tumulong ng umaga. Ay, ako tumutulong. Bakit? Ang ginagawa mo? Tama ako.
Nag-edit ako ka mo. Oh my God. Sige na. Kasi every Sunday lang naman kami naggagawa minsan. Ano din, pag walang pasok si Papa, pag tinamad din siyang pumasok, yun, gagawa siya ng bahay. Ay, tara, iniwan ko lang. So, ito yung dalawa kong kapatid na masipag talaga kasi dala si rin, untang to. Si Jiri Calderon na pugi daw sa aming mga kapatid. Tapos yung junior namin si Jos Calderon, aka Nonong. Ayun. Dati hindi siya nagaganyan pero ngayon alam niya na. Siguro tinuruan siya ni Jik Jik. Tinuruan mo siya, Jik Jik? Sarili ko lang. Ay, nasariling sariling sika niya. Halika, pasok ka! Huwag kang maya ka! Pumasok ka! Mainit! Ako na lang. So ayun, napaka-arte ng taga-video natin kasi mainit daw. Kaya ito na yung update ng bahay namin. No? May bintana na yung kusina namin. Tapos may pogi dito yun o, bumaba siya. Yung mga kapatid ko umitim na kasi wala niya naman, naggagawa kami ng bahay. Tapos ako dito, pa-vlog-vlog lang, sarap buhay. Daw. Ano mo kung kaya ni Tutok? Pwede ka na nakatutok. Tagwapo ka na akong bala dito. Oh, di ba gwapo ka? Bakit ngayon ay? Baka makita ko ni Kim. So yun guys, nasa ano na siya, nasa 7 feet na po yung pader namin. 7 feet na ba yan? 8. 8. Nasa ano? Ilang patong na po? 15 na patong. Oh. Yan ang may bintana po doon. Yan, marami pang ayusin dito. May mga tabla pa tapos mga halo ba? Wait lang po ako na halo. Halo! Yeah. So yun na lang po natitirang ano namin hollow blocks. Then order kami ng hollow blocks. Inuunti-unti po namin. Then yung mga may magandang hollow blocks din. Kasi ito yung binili namin na tabla na second hand na gamit ng tabla. Pero pwede pa rin pakinabangan. Oh, diba? Anong tawag dyan, Nong? Anong tawag dyan? Yan sa ginagawa mo. Halo. Pag kailangan ng halo, ano sinasabi? Halo! Bakit yung iba, danom kandoy? Apa lang. Danom kandoy! Apa So yung mga kalabong, see you again later. I-update ko kayo doon sa tindahan mamaya kung saan sila natutulog ni Mama. Para silang sardinas doon. Oo, para silang sardinas doon talaga mga day. Ay, bakit day? Mga kalabong. See you again later mga kalabong. Yan po ang update ng aming bahay ngayon. Tama, kawat dito paano wala ang bag mo? Wala ang bag ka mo. Halo! Kunyari, nagkaharap. Kunyari daw. Kunwari, naghaharap daw siya, kunwari. Naning katulad-tan. Hindi, nag-edit na po. Nag-edit siya ng video nila sa Kalasaw. Nangalag mo na awit na eh. Si Papa ko kasi wala dito. Nasa office niya. Saan yung office niya? Ikaw pa ata yung bubuhatin niyang pala ay. Alam mo kung yung office niya? Saan? Sa bilyaran. Sa bilyaran daw yung office ng papa niya. Hindi kasi rin, untang ka. Magilatad dyan. Nagputol kami ng ano? Nagputol kami. Patay mo na yan. Patay mo yan. Tain. Patay mama. So ayun mga kalabong, ipapakita ko sa inyo yung tinutulugan nila Mama at yung garita yung tindahan ni Mami, ginawa nilang kwarto talaga kasi sa sobrang excited nila. Tingnan nyo mga kalabong. This is my mother, managripa na paminta. Ang sakit ulang isang. Si Mama ko ay excited. So ngayon mga kalabong, dito sila natutulog ngayon pangsamantala sa may tindahan. Dating tindahan ni Mami Vicky naman ang suso.
So ayun, ito ang tindahan. Ibang gamit nandito na, ibang gamit namin din sa bahay is nilipat na nila dito. Napakatutok naman yan. Yung ibang gamit doon sa bahay nilagay na nila dito kaya nandoon yung mga gamit nila na nandoon sa bahay. Ano? Kasi si mama ko kasi. So ayun. So yung mga kalabong so yun ang kalagayan nandun sila sa may nandun sila natutulog sila mama ko, papa ko, tapos magkapatid ko, no. So yun, alam nyo na kung bakit, no. Kasi excited sila mga magkumpul lumipat dito kasi yung mama ko tapos yung papa ko kasi hindi ko alam basta nandito na yung gamit nila. So ayun, see you again doon sa kabila. Punta tayo sa kabila. Ano to? Anong tindahan? Sayo! Sumayo ka! Isa! Sabihin kita. Paling kita dyan. Dinis mo. Para ano ha. Sayo na, sayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Sabi mo kapag ka, umalit pa ang mamaya. Kasi mga kasalain, Kes. Now it's already 4 PM of the afternoon. Magpa-5 nata. So ayun, no. Sila papa ko nagtatrabaho ngayon. Dito na si papa ko, guys. Kaya hindi ako nagtatrabaho. Kasi tamad ako. Tamad ako. Dasirin kung tamad ako. Ga. Hello ka, mag-hello ka dun sa vlog. Mag-hello ka kapag! Mag-hello ka! Hello lang. Hello po, Philippines! Biyasirin, untang ko. See you mga kalabong, di ko natatapusin. Dito ko natatapusin ang vlog na ito. See you again on my next vlog. And syempre, don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the notification bell para labongga ka. Tapos updated ka. Talabongga. So update ko na po kayo sa susunod na kabanata ng aming bahay. Ang aming buhay. Yung mga chismosa dyan. Katon ang kulabay niya, tadada ko sa chismosa. Babush. Kiss mo ako, kiss. Hoy. Kiss.